guys! Good morning! It's me, Michelle V, and welcome back to our YouTube channel! Touchdown, Germany! Anyway, nasa Germany na kami, guys. Nandun sa bahay namin. Charan! So, yes. Anyway, October 1 na ngayon. So, ngayon ako nag-vlog. At nag-vlog na dito. Anyway, dumating kami dito guys is September 26 ng gabi. So, yes. And yeah, malamig na dito guys. At ayun, maaga akong nagising ngayong araw na ito. Alas 6, kanina pa ako gising. Tapos anong oras na? Alas 7 na. At tingnan nyo guys, kung makikita nyo sa labas. Hindi nyo makikita. Wait lang. Pag sa camera, parang aliwanag, di ba? Pero guys, madilim pa. Kasi nga, kumbaga kasi, herbs. Ganon dito pagka di ba? So, yun. Matagal mag-umaga, madaling maggabi. Pag pa-winter na yung yung mata ko. Pero talaga to guys? Normal. Pakita ko sa inyo, wait. Ayan yung labas namin, di ba? Medyo maliwanag lang talaga tingnan dito sa camera. Pero madilim pa, guys. Kasi kung mapapansin niyo may mga nakabukas pa yung mga ilaw. Madilim pa talaga siya. As in, parang alas 5. Ganon. So, ayan ang mga bulaklak ko, guys, dito. Yung bulaklak ko, ganyan. Ayan, papasok sa trabaho siguro tong mga ko. Kapitbahay. Tapos, ayan yung isa ko pa. Diba? Yan. At yung aking kasawa is nasa work niya na. Maaga ang kanyang work for today's video. Charot. For today. Ganon. Kaya, ayun. Bukas yung ating ilaw. Ito ang aking outfit. Ang dami namin kalat dito guys. This mga outfit. Tsaka kung makikita ninyo guys, yung buhok ko, di ba maiksi na siya, oh. Nagpaano ako sa Pinas. Nung nasa Pinas kami. Diba? Tapos sabi nung nag-ano sa akin, sabi niya, ang kapal pala ng buhok mo. Pero alam niyo guys, nung mga dati, hindi ko na makapal buhok ko, manipis yung buhok ko. Pero alam mo, nung iniksian, parang ang kapal ng buhok ko. Tapos sabi niya, ang kapal ng buhok mo. Sabi ko, ha? Parang hindi naman makapal, manipis. Wow. Ang tiyan, tsaka puwet ay magkasing laki na. Charot. Tumaba, charot. Ayun, so, yun. Anyways, magkape tayo, guys. Sigasuhin ko lang yung kusina namin. Maga ako nagising. Parang nasanay yung katawan ko sa, alam mo yun. Ay, charot. Yan, so magkakape tayo, guys. Wait a minute. I will put you there. Yan, kasi kagabi, tala niyo yung suot ko, di ba? Oh. Diba? Taas natin yung panty ko nalalaglag eh. Ay, naku po. Tayo magkape. May hugasan pa ako dito guys kasi hindi ko na yung kaso paggabi kasi nga gusto na kayo matulog nung mas maaga. Nang maaga. Ganun. So, So anyway guys, is back to reality na yung life natin. Back na tayo sa buhay natin dito sa Deutschland. Oo, asawa ko nilagay na ito sa ganito. Pero ito guys, hindi na ito makakain. So let's put that there. May dito. Tapos available na ulit ito guys. Tuwing lang to, bare months lang to guys, available tong ganito. So, yes. Kung may ganyan na pag-alis namin ng asawa ko, maganda sana. Sana nakabili ako, diba? Kaso, padala doon sa amin. Kaso, walang available. Pagbalik namin, tsaka ko lang nakita yan sa dapat kagabi, nag-isip ako magkakape ako. So, hindi ko na tinuloy. So, malinis yung baso ko, guys. Ay, kailangan mo niyang linisan. Pero nilinis ko na ito eh.
Hi guys. So, yes. Hindi ko na kayo nabalikan dun sa ano natin, dun sa simulan kong vlog noong October 1, October 2 na ngayon. October 2 na ba ngayon? Oo. Diba? Nag-ano pa ako? Kahapon ako nag-vlog eh. Yeah. Ay. So, yun. Habagod haku. Charot. Kakagaling ko lang guys ng Aldi pala. Namili ako. Ang nilagyan ko lang itong ano namin, yung bag na galing sa Asian store. And yes guys, it's malamig time na talaga ulit. So as in double, ano na naman tayo, double trouble. Ayan, ano to guys, long sleeve din to. Tapos long sleeve na ako, tapos jacket ako. Kasi malamig of course. Tapos nakadalawang ano ako guys. So, ito talaga yung head tech ko. Head tech. Tapos, ito yung leggings ko. Ayan. Kasi bumili ako dito bilhan ako ng asawa ko ng mga heat tech. Pagka kailangan lumabas para hindi tayo nilamigin masyado. So, yes. And guys, this is the first a little bigger grocery. So, bumili ako guys ng bread ng asawa ko kasi wala na siyang bread for work. Tapos, bumili ako ng mushroom. Bumili ako ng aking yogurt. Bale, may yogurt pa ako dyan. Hindi ko na-check kung expired na ba. Charot. Cheese. Bumili ako nito guys. So, schnitzel. Yan. Ito yung, ano namin guys, dinner. Tapos, bumili ako ng dalawang tissue. Yung ating camera kasi guys, nandyan sa may ano lang. Usugo kayo dito. Yan. Para hindi masyadong, charot. Ayan. Tapos, ketchup. Broccoli. Broccoli guys. Partner ito ng schnitzel. Dinner. Tapos, pangpalaman ng asawa ko pa rin. Tapos, yung tinapay ng asawa ko. Di ba? Sa asawa ko. Bumili ako ng fresh milk. Full milk. Lenger hot daw. Lenger hot. Tapos, simp ng asawa ko. Gusto niya to guys. Parang ano to yung mustard. Kung parang mustard o parang ganon. Pero basta parang mustard. Pero simp. Hindi ko gusto yung ano flavor. Tapos nakita akong cordon bleu. At nuggets. Tapos, bumili ako ng mandarin. Sausage ulit. Sausage ang asawa ko. Ulit. Tapos, 2.5 kilo na patatas. Ayun, kasi mag-mashed potato ako. Tapos, ang nabayaran natin for today's video is, yeah, 35-34. So, magluluto ako guys ngayon ng dinner namin. Ayun. Ano lang to? Schnitzel, tapos patatas, tapos itong carrots, broccoli, tapos, yan nga, mag-ano ng mashed potato ako. Tapos, gagawa ako guys ng mushroom. Yung mushroom para dito sa ano namin. So, yun. Sa dinner. Ayan. So, prepare ko lang to lahat at ako ay magluluto na. Achi! So, yung sarap ko. Sa tulang. Sa tulang tayo. I will put my rice here para yung gatas dito sa taas. Tapos, yung simp ng asawa ko, marami kami mga sauces dito guys kasi mahilig na sa sauce ng aking asawa. Mahilig sila. Anyway, most of Germans like sauces to their food. Ito ang asawa ko nagbukas ng cheese Talagang buyang-yang. Oopsie, halaka po. Madami siya ditong mga sausage. Ayan, buyang-yang. Ilabas ko na tong I like this. Tinapay yung ito. Meron ako dito guys na yan, mackerel. Binili ko ito ito yung binili namin ng asawa ko nung unang dating namin.
Namili kami ng konti lang. Parang ano lang kami, parang may pagkain kami. Tapos, siguro bukas namili ulit kami kasi nga, celebration, kumbaga parang holiday sa Germany. Pagka holiday kasi guys, close talaga lahat. As in, close talaga lahat. So, kailangan may pagkain ka. Kung hindi, di diet ka. Madami na kami dito. Pagkain. Sarap. Dahil na ito yung aking Tingnan natin kung expired na. Ito yung nabili ko bago pa kayo bakasyon. Matagal pa. October 7 pa. Ito ay 31. So, itaas ko ito para itong nasa taas ang mauuna. Ito. Ayan. So, yes. Let's prepare, people! Guys, update. Tapos na akong magluto at ipakita ko sa inyo ang aking mga niluto. Charot. Back to German foods. Charot. Back to na dito guys, pagkain na ganyan. Tapos kasi sa Pilipinas, alam niyo ba, talagang pinagsawa namin ang aming sarili sa Jollibee. Kasi mamimiss talaga namin ng Jollibee. Charot. Kasi wala ng Jollibee dito. Ewan ko bakit. Charot. Ayan, so wala talaga guys. Pero pag pumunta ka sa ibang bansa sa ibang kalapit na bansa siguro, sa Italy. Italy? Sa Spain? I don't know. Basta ganun. So, pakita ko sa inyo ng guys, ang aking niluto. Yes, ayan guys, yung niluto ko. Diba, patatas yan. Tapos broccoli. Pinakuluan ko lang yan. Pakulo. At ayaw ng asawa ko ipamash. So, ganyan na lang siya. So, ito pala yung akin. Ito yung sa asawa ko. Tapos, gumawa ako ng mushroom sauce. Ayan. Masarap siya kasi maanghang-anghang. Tapos may pa dyan. Kasi 4 yung schnitzel. So, tig-isa lang nilagay ko muna dyan. Kasi nga, tawag nito? Malaki siya. So, yun. So, that's food for today. Guys, ayan yung aming pagkain ngayong gabi. And I'm waiting for my husband to come. Wala pa siya. So, yes. Alam ko, parating na yun. Malapit na yun siya. So, ang sarap ito guys, itong sauce na ginawa ko guys, masarap siya. Kasi spicy siya. Ayan, umusok-usok pa. Kasi kakatapos ko lang magluto. Pauwi na yung aking Josawa bells. Ayan. Ayan. Kinakain-kain ko itong masarap schnitzels. Kasi nakakaano itong ilaw namin, yellow. Crunchy, diba? Hanggang natin ang sauce, ha? Diba? Naunahan yung asawa ko, wala pa. Mushroom. Ang harap, guys. So, yeah. Where's my husband?